Naata karon mga boss diri sa Tuktok campsite mga boss. Naa sila ito Tuktok, Little Kyoto o gazebo mga boss. So mga boss na diri ato mga kauban mga boss no, ang kapuso Jessica Soho mga boss no. So don't forget to subscribe nila mga boss no, si Junjun TV, si Chib, si Clifford. No mga boss, so nantawa mga boss ning atong video karon mga boss no, tsaka kay diri mga boss tara. Oh. What's up mga boss no, nandito pala yung likod Boss Raiko TV. And so for this video mga boss no, naata karon mga boss diri sa Tuktok campsite mga boss. Naa sila Tuktok, Little Kyoto o gazebo mga boss. So mga boss mo, lagi ni mga boss no, init kay diri mga boss no, di ko makita mga boss kay perting tuman na ako mga boss. So mga boss mo, tsada kay diri mga boss, kung ganawa ato diri mga boss no, kita ra nga view diri mga boss no, tsada kayo lang is Clifford dia oh. Mo atong busing mga karon mga boss kay gabay sa entrance no. So salamat dira nato bayaran ninyo Fred. Bayaran. So mga boss no, nasa na diri tong mag Japanese nga Ford no, kang Ford, sini mga boss. Sa mag Japanese nga kuan ba kanang saning kuan kawayan nga Japanese sa taas mga boss no. Mga boss nara katsada mga boss no, diri mga boss kung gusto mo adto diri mga boss. Nara niya sa Sanusi mga boss no. Mo pangalan niya Tuktok campsite mga boss. Unahan ni siya sa Sea Forest. Gamay lang ang kaunahan niya mga boss. So makita niyo ni sa left side mga boss. Ito muli ko mga boss. Tara patayon ta. So mga boss, booking nakaginagmay din mga boss para mawala imong katambok mga boss no. Kaso init lang panahon na mga boss. So mga boss, apit at mga boss no, sinang view diri mga boss no, tsada kaayo wagay mo. No, makita ilang dagat diri mga boss no. Kutaas sa mga boss no. But gamay lang kayo na siya mga boss, gamay lang kayo ng angaton mga boss, pero okay kay siya mga boss. No, makita niyo ito yung sipa kayo mga boss oh. Saan niya? Na mga standby din mga boss no. Pwede ka standby din mga boss. Naas na yung mga kuwan diri oh. Naas na yung pagpayag diri nga pwede mo mag-date diri. Kung na kayo iyab nga di mong dalon diri, okay kayo pwede kayo diri pagpayag ba. Clifford oh. Na ni siya iyab pero di natin ipakita sa video. Ford sa mga boss no, padayon ta mga boss no, usa to sa mga tsadang nga kuan diri mga boss no, katong ni payag mga boss. So makita jud diri nato mga boss no, tsada kay lugar mga boss na payag diri ang tsada kayo. Taas oy. Tsada kay diri mga boss oh. So mga boss na makita sa likod mga boss na kayong kwan lang mga boss. So dahil sa payag diri mga boss, hindi ko mukuha sa lamisa oh. Order ka diya, order mo bayi mo order sa lamisa. Pero wala may bayi diri. Bawa. Kala yo. Doon sa mga pagbayad ko yung mga date para sa duwa ba kaso wa matay iyab no. Kita ra mag-date diri Ford. Ford. Oy. Ta. So mga boss, mato tayo karon mga boss sa silong mga boss, kay tsada kay ito silong mga boss no, try nato giadto ito mga boss sa silong basin na i-view ito. Na i-view kay na gyapon i-view dire. Bari ara gyapon. Na i-view ito, na gyapon i-view dire. Pero ang nakaparatuwa ta kadto ito mga boss, adto mga boss. Mga boss kung mato mo dire mga boss no, ang entrance mga boss is 25 pesos karon mga boss kay tungod na i-promo mga boss kay tungod Valentine's Day no. Sa niaging adlaw pero karong wapan expired ay ng 25 pesos. So mga boss na po di tinaguan ko andre o payag mga boss no. Pwede kay diri mga boss oh, kabalo no oh. Oh. So mga boss, kung sa ato mo diri mga boss no, buoy mo hindi mong sapatos mga boss kung sud ka diri.
gusto mo mapachillax diri mga boss no, pwede mo higda diri silang pagpayag no, usas no danas likod way gayla no, pwede ang pawalag problema di sa Ginusara ka madto ka diri mga boss, pwede kayo mga boss amot nang gibulagan ka Ford sa nami kay apong ato diri Ford no, Ford kuno gibulagan ka ba nato ka diri cara kaysa cara ato diri sa pero na job Pagtulog mo. Tumalok mo. Sadag kwan rin mga boss no. Pwede ka maigdag rin mga boss no. Sadag mga boss. So boss makita sa likod mga boss no. Ayag kayo. Na mga boss ang view mga boss sada kayo mga boss. Asa ka sada ang view Ford? Mga 25%. Order tag snack mga boss kay gutom kayo. Kutas kayo siya mga boss. Junjun hayay. Mga boss, kutas kayo siya mga boss. Hindi kan kayo mga boss nag-video mga boss. Nakita niyo ang video mga boss. Tsada kayo mga boss. Kutas kayo siya mga boss. So order tag tubig mga boss no, basig mag-order tag tubig. So mga boss order tag tubig, pancake. Ako sa barboy ba? Order pancake, tulo ka buok. Oh, tulo upat. May apod kay kapat mo ba? Boss, na natong order na abot mga boss. Pancake, juice, ng icheb mga boss ng mga sa mga boss. Banatag snack ito mga boss. So, mga boss kung ganahan mo mag-camping dire mga boss no, nay camping dire area dia mga boss no, dia sa may barrio mga boss. Pwede mo mag-camping dia mga boss. Diyan kay kapicturean dire mga boss no. Dili ka mautag ka picturean dire mga boss kay napon siya ito sunahan mga boss oh. Ito mga boss. Napoy ka picturean dia mga boss. So mga boss ka picture so dire mga boss kung mga kapuso mo di sa kaso mga boss. Ford, kamusta Ford? Sarap, damang. Ford, kamusta? Nadri, damang. Itong bilang Damang? taon. Sige lang daw ang damang asa man ang damang. Kita mga ni guys, lawa-lawa. Hmm. Iya, subayo ni. Dayon. Pag magtubay mga ni damang na kay gahit man. Oh, gay asan damang ron? Tara, Asa. takpan ng damang. Uy, Ah. hindi ka buhi. Ang damang be. Bulong mo na. Wala yung damang. Wala yung damang. Nakabuhi man, nakabuhi. Oh, mga boss, picture siya mga boss oh. Atong usa ka amigo, gwapo kay na siya mga boss. Si Clifford na mga boss, i-search niya sa YouTube ay sa Facebook mga boss, gwapo kay na siya. Single pa na siya, gusto na siya maminyo. Next shoot. Lights. Camera, smile. Gwapo kayo. Tok. Little Kyoto. Sumabos. At tawag yan mga boss is Little Kyoto. Mao di ay. So mga boss no, nakampo natin na ganina ito. Silong mga boss no, ang Little Kyoto di ay. Mao di ay no. So mga boss na paidisunan mga boss no. Itong dire. Juan. Puti ito mga boss. Sada kayo ito mga boss. Ito kung mga picture mga boss. Mga boss no, mga ito mga boss sa gazebo mga boss no. Paggabi na ko siya mga boss no, pahapon naman ko siya mga boss nung ngit-ngit siya mga boss, pero worth it nagyapon siya mga boss kay tsada kay dire mga boss. Madugay ko standby dire mga boss kay tungod tsada kayo mga boss. Na dire lang kwan mga boss no. Yung mga boss pwede ka mag-date dire mga boss oh, kauban imong asawa mga boss no. Ay ra po ng kabit mga boss. Siya gitawag gazebo mga boss. Ang ilang kwan dire mga boss, ulagtuan dire mga boss is Tok campsite, Little Kyoto, og gazebo mga boss. Mga boss, mga picture sa gazebo mga boss no.
no makita ang mga boss nga tiyadag kay diri mga boss. And I hope mga boss nga moadto po mo diri mga boss kay sulit gyapon mga boss, no? Sa akong pagbalik sa istorya mga boss, no, nga ang entrance diri mga boss is 25 pesos karon mga boss. Kay promo mga sila mga boss, I think kay naman to sila gingon ito nga kung sa ito taman 28 daga ito mga boss. Wow, kung kabalo mga boss. Pero mga boss, kung dili siya promo mga boss, 35 ako siya mga boss. And I hope mga boss na enjoy mo sa atong video karon mga boss. And don't forget to subscribe and like and share mga boss. For no, para always updated ta mga boss atong mga video mga boss. So salamat sa inyong paglantaw diya. See you next vlog. Keep sending flowers to me.